What's up mga tol, welcome back to my channel. So ayan mga tol, ay panibagong araw, panibagong vlog na naman natin gagawin ngayon mga tol. Nandito ako sa may Balibago, dito sa may Fields Avenue. Ayan, bibigyan ko kayong update dito sa mga bar. So kanina bago ako nakarating dito, napaka-traffic talaga mga tol, papunta ng Angeles simula sa Dao. Sobrang traffic. Titingnan natin yung mga bar dito. Ayan, yung halos yung iba mga tol sarado. Ito yung ibang mga hotel bukas. Yung mga bar lang talaga yung sarado. Tulad nito sarado yung papasok dito. Ito yung mga bar. Ayan, aso sarado. Dati ganitong oras mga tol, bukas na yan. Ayan, wala, sarado. Ayan, dati yung Las Vegas na yan. Ayan, bukas na dati yan. Ngayon wala tayong makikita mga bukas ngayon. Dito napakaraming mga tumatambay na mga foreigner dati rito. So ngayon wala tayong nakikita. Ito yung walking street. So sarado. Dito napakaraming mga tumatambay din dati dito. So may Senbi no? Ito yung papasok sa may walking street. May maraming nakatambay dito. Ewan ko lang kung anong ito siguro yung mga babae, yung mga nagpipick up siguro, foreigners. Ayan nag-i-stay na lang sila rito. Ayan dito sila nakatambay. Ayan ayan, naghihintay siguro ng mga foreigners. Kasi yung mga bar sarado. Wala tayong nakitang bukas. Ayan dati napakarami ng taon dito. Lalo na yung brown sugar na yan. Bukas na dati yan pag ganyang oras. Yung iba dinidiskarte na lang, nag-i-stay na lang sila sa isang lugar. Ayan, nagpipick up na lang sila doon. Ito yung Cebuano Lumiere yan. Dati nakatambay, marami babae dyan. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Ito, papunta na ng friendship to. Bukas siguro yung mga na-stranded na mga foreigners, sila yung mga customers nila. Subukan natin dumiretso sa friendship mga tol, sa Korean Town So guys, ayan, nandito na tayo sa may Korean Town. Ayan, kakaliwa tayo dito titignan natin yung mga pagkain dito, yung mga samgyeopsal. Ayan, ito halos sarado lahat mga tol. Sarado yung mga pagkainan na samgyeopsal na unlimited. Ayan, ito na yung Korean Town mga tol. Yung mga bukas lang yung mga Korean grocery, saka yung mga hotel siguro.
lang ito oh, sarado. Dati napakaraming tao dyan. Ayan, oh. Sarado yung mga dine-in. Ayan, yung hindi pa po pupunta sa Korean Town ha. Ito, pinapakita ko na po sa inyo. Ito po yung itsura kapag umaga. Kapag gabi, napakaraming mga sasakyan dito. Pero kahit ngayong umaga marami. Ayan o, halos puno na rin. Yun lang yung mga pagkainan talaga yung wala. Ito yung dine-in na unlimited samgyeopsal, sarado oh. Ito, sarado. Ayan, halos dati dito kami kumakain. Ito yung Mark. Ay, Mark yan, bukas. Mga pagkain talaga yung mga sarado. Ayan, oh. Pero napakaraming sasakyan dito sa mga parkingan nila or parking lot oh. Yung mga dine-in talaga yung wala. Korean meat shop bukas. Ayan. Ito papunta na ng Angeles City to. Pwede rin papunta ng Porac. Ayan. Ay, Yugani 2. Ayan, maraming kumakain dati doon eh. Kaso ngayon wala. So yan mga tol ha. Hanggang dito na lang muna yung pagbibigay kong update ngayon dito sa may Angeles City, tsaka Phillips Avenue, tsaka Korean Town. Abangan nyo na lang sa Clark tayo. Next vlog tayo mga tol ha. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo.